ta mga migug ni ka. Mais dayon kani kinhason. Na ay buwad. Gagmay nga tuloy. Dito na ako gipahit sila ka manapidras carbon. Prito ni Glinda. Pwede mo buwad dito mo pagpalit sa ka manapidras carbon. Kaya may natiguang mo na siya nasa bukag na may mahalingan sila. Ito ni kinasun akong gipalit ni. Palitan ako ni Glinda sa kinasun dito ni Hasmin. Basta si Hasmin pagtidag kuwas kaldero. Kung isunod ni mo si Hasmin mo orang. Saan ba? Presko siya. Kabiyan lang. Ang habo na ninyo. Akong tilian. Ang hamo ko sa sila ni focus na. Hindi sa ilan eh. Bunga sili ni sa kilita. Kulikot. Hangking kulikot. Buwan niya kasi may tuloy. Dahil ma-record open versus sa ang dahil kaon kasi ng buwan. Buwan may mason naman kay i-like ninyo ang versus sa family vlogs. Pero daghan sa mga subscribers. Pero i-like lang kay nindot na kay mga buutan ba. Si Inday Maricor Open versus sa anak ni mas ako igagaw eh. Kasi basta po ni Tia Liuna. Tia Liuna na akong igagaw. Anak sa akong igagaw. Kasi kalimot ko. Basta mo si Papa ni Mariko. Mariko. Opo. Namin yun si Maricor. Naong siguro na versus sa iya apelido. Dire lang kahit iba ma. Akong butangan sin. Suka dire kay. Dami yung suka ito ang buwan. Namay lamang. Balik aslong suka. Aman yung suka ni Madam Grace. Gikan sa San Fernando. Balik ka pure. Gangat po ba? Antik sanggot sinisi. Tumbanan mo na ikit ba? Bukid yung taon sa San Fernando.
Amin. Unod ba? Magpilit. Banto ka ba? Nalit ako pag manihapon kay na akong pagkitiwas pagtrabaho. Ukay-ukay lang tapos mga dito. Nangangaman ang mga pang tarong. Ako anak natulog na. Ako mo kalimot mga amiga-amigo ha. Subscribe ka mo sa akong YouTube channel. Yuyong Otero Vlogs. I-like dito, comment and share. Ayun lang. Arak ang makitaan sa YouTube. Sulban panihapon. Salamat mga amigo. Guys, salamat kayo. Ay mo kalimot ha. Tingnan sa rin inyo mga amigo ug amiga. Nga muli dito sa YouTube. Yuyong Otero Vlogs. Pa-subscribe ba? Para alikiri. Sige.